Ito yung inihaw na hindi na kailangan ng uling, pero sa sobrang sarap, mapapakamay ka pa rin. Oh. Buong manok. Pipikasin ko dito sa breast. Grabe na pikasin, oy. Hihiwaan natin ang leg. Dito rin sa breast. Kaparehas na sukat ng toyo, asukal, at tubig galing sa balon. Kahit anong cola, Pepsi, RC, or kahit anong gusto mo dyan. Isang can. Bawang na kasama ang balat. Powdered na paminta. 5 kalamansi, hiniwa, pero hindi piniga. Yung manok, ibabad na natin. Wow. Make sure na nakalublob ng maayos. Nakaraan ng 1 oras. Tagalin ko muna tong manok. Ibuhos natin to sa kawali. Tatanggalin ko ang kalamansi, tapos pigain. Hindi ko sinasali yung balat ng kalamansi kasi papait yung sauce, magiging kasing pait ng pagsasama nyo. Char. Binabada natin to ng manok, sumining marami to, pakukuluan muna natin. Ito mga naglutangan, kukunin natin. Dito na natin ilagay ang manok, takpan at pakuluan natin ng 20 minutos sa mahinang apoy. Hanguin natin to. Wala pa na ilami, oh Diyos ko. Cornstarch na tinunaw ko sa tubig. Haluin. Yan lumapot na. Maglagay lang ako ng konting mantika para hindi dumikit. Prituhin natin itong manok. Brush natin. Oh.